Welcome po sa HungreeCatt Food and Travel Channel kung saan meron tayong easy to follow recipes, meron din tayong food reviews and mukbangs, and meron din tayong travel vlogs dito kaya subscribe na po kayo and click notifs on para updated kayo sa latest videos. Okay, simulan na po natin ang pagluto ng chicken sotanghon. So, ito pong mantika na gagamitin ko ay virgin coconut oil kasi meron daw silang studies dito na nakakatulong ito sa panlaban ng mga mikrobyo sa katawan. And then, ang susunod po is magto-toast tayo ng garlic. Para siyang crunchy garlic bits na itatoppings po natin mamaya. Kaya, yung iba sa bawang na dinikdik namin ay uunahin kong lutuin. At gagawin ko lang po siyang golden brown. And please don't overcook para po hindi siya masunog. Kailangan niyo po ng mantika para maging golden brown siya. So, huwag niyo pong tipirin yung mantika kasi healthy naman yung oil natin. And then, set aside po yung crunchy garlic natin para mamaya. And then, simulan na natin sa paggisa. Yung mama ko, ang una niyang kinigisa is luya. And nadala ako sa pag-una ng bawang, kaya nauna ko yung bawang. Pero, ito po, ginigisa na natin ng luya. And actually, marami po akong nilagay dito kasi dadagdagan ko yung sabaw para marami kaming sabaw. Pero, kung di po kayo mahilig sa luya, siguro mga 1/3 lang po nun yung ilagay nyo. And then, next is, naggisa ko ng paminta at sibuyas kasama ng ating bawang at luya. So, yung sibuyas, pagka po sabaw, dinadamihan talaga namin kasi para masarap yung sabaw. Masarap po kasi yung sabaw pag maraming sibuyas para sa amin. Then, kapag po translucent na yung sibuyas, pwede na natin ilagay yung chicken. Ang gamit ko po dito is chicken thighs na tinanggal ko yung skin para hindi oily yung ating sabaw. And, ginawa ko siyang chicken skin. Crunchy. Chicken skin. And then, sa susunod po is patis. So, ito po yung seasoning natin. Hindi ako naglagay ng asin. Patis po yung gagamitin ko. And then, nag-add din po ako ng turmeric. Wala pa pong 1/4 na kutsarita yung nilagay ko dito kasi pwedeng medyo may lasang mapait yung turmeric. Nilagay ko lang po siya para sa health benefits niya. And then, lagyan nyo lang po ng onting tubig at takpan. Hinaan ko rin po yung apoy para hindi masunog. So, habang nakatakip ito, magbababad po tayo ng atsuete, mga 1/4 cup sa 1/2 cup na mainit na tubig para kumulay. And then, pag kumulay na po, ihalin nyo na siya sa sabaw. And then, papakuluan lang po natin ulit ito para maluto po yung manok. And then, kapag naluto na yung manok, ilutuin nyo na yung noodles nyo. Ang gamit ko po na noodles dito ay yung Korean Glass Noodles kasi gawa po ito sa kamote. Umiiwas kasi ako sa mga grains o kaya mga bigas, mais, ganyan. Kaya itong kamote noodles po yung gagamitin ko. So, papakuluan lang po ito ng 5 minutes. And then, luto na siya. Ito po yung glass noodles na ginagamit nila sa japchae. So, ayan. Sa pasta cooker ko na lang din po siya niluto para mabilis siya i-drain. 5 minutes lang po luto na to. Halo-haloin nyo lang para hindi magdikit-dikit. Ganito po yung itsura niya. Then, pag naluto na po to in 5 minutes, i-drain nyo po agad and banlawan nyo sa cold water or tap water, tubig sa gripo, para hindi po siya ma-overcook, mag-stop po yung cooking process. And pag ginawa niyo po ito, magiging chewy po siya. Pwede naman po kayong gumamit ng normal na sotanghon. Mas preferred ko lang itong noodles na to. Pwede rin na siya yung una nyong lutuin bago yung soup nyo. Kayo po bahala. So, after po maluto ng noodles, sinalang ko ulit yung manok at dinagnagan ko na ng maraming tubig para marami yung sabaw. And then, pakaluan nyo lang po ulit. And then, titimplahan na natin ng lasa niya. So, ang ipapangplasa ko po dito, since onti lang yung buto-buto na panggagalingan ng lasa ng manok, gagamit po ako ng chicken cubes para lasang manok.
And then, i-dissolve nyo lang po yung chicken cubes and i-add nyo na yung mga gulay nyo. Maglalagay po ako dito ng green onion. Kinupit-kupit ko lang gamit yung gunting namin. And then, maglalagay din ako ng repolyo. Wala po kaming carrot, kaya hindi ako naglagay ng carrot. Pakuluan nyo lang po hanggang sa makuha nyo na yung tamang timpla. Lagyan nyo po ng patis or chicken cube and pepper according to your taste. Kapag puluto na, ganito po yung ginawa ko. I-plate ko po siya ng parang ramen style because why not? Nilagay ko muna po yung noodles sa bowl and then naglagyan ko sa sabaw. And then, lagay nyo po yung inyong chicken. Actually, pwede rin po kayong gumamit ng ibang parts ng chicken dito. Chicken lollipop po yung dati kong ginagawa. And then, ayan, nilagay ko lang po yung repolyo para maganda yung presentation. Nag-toppings din po ako ng green onion or spring onion. Yung maliliit po na spring onion actually yung nilalagay talaga dito. And then, ilalagay na natin yung ating crispy garlic toppings at paminta. Ayan, ito na po yung finished product ng ating chicken sotanghon. And then, kung ayaw nyo naman po ng ganong serving, family serving, ilagay nyo na po diretso yung inyong repolyo sa kaldero para maluto siya kasama nung sabaw. And then, kung may carrots po kayo, lagay nyo na rin yung carrots. Nasa sa inyo po kung ihahalo nyo na dito yung sotanghon or kung isa-set aside nyo siya kasi sumisip-sip po ng tubig yung sotanghon. Pero ayan, ihalo ko na po siya dito and ready na po tayong kumain. Samahan nyo po kami sa pagtikim ng chicken sotanghon na to. So, saktong-sakto po itong recipe na to kasi marami siyang bawang, luya na makakatulong sa ating immune system. So, kain po tayo! Kabe, tikman natin. Kain tayo! Gulo! Gulo lang po. Nag-work from home pa siya. Hindi pa siya nakakain. Kaya pinagman ko na para sa ano. Kain tayo! Mainit pa? Hindi na mainit? Ako ba? Sarap naman. Sobrang healthy. Try ko na.